bago ako magsimula guys, kung bago ka pa lang sa channel na to at mahilig kang magbike, kung bago ka lang sa channel na to guys at mahilig kang magbike or trip mo lang kung bago ka pa lang sa channel na to at mahilig kang magbike, mag-subscribe ka na at make sure to click the notification bell kasi marami pa tayong mga upcoming vlogs about bikes. So make sure nakasubscribe ka na, okay? Hello, what's up mga kasikad? So ngayong araw na to mag-a-unbox tayo ng package galing sa Salamat Shopee. Wow! Yan guys, so sa nakikita nyo sa title din sa baba, dumating na po yung order ko na MTB cleat shoes from Shopee. So tara guys, sabay nating i-unbox to. Obviously, hindi ko pa nakita, pero alam ko na kung anong nasa loob nito kasi ako yung pumili, di ba? So, tara guys. So, by the way, itong i-unbox ko ngayon guys is isa na naman tong very cheap mountain bike cleat shoes. So, kung ang hanap mo ay sobrang cheap na mountain bike shoes kasi nagsisimula ka pa lang sa mountain bike or nagsisimula ka pa lang gumamit ng cleat shoes at hindi mo pa gustong mag-invest ng mga mahal na shoes like Shimano or Santic or Upline or iba pa. So, make sure guys na panoorin mo itong video na to. Kasi yung video na to guys ay para sa'yo, okay? So, without further ado, magsimula na tayo. Alright? Okay guys, so first of all, pasensya nga pala kasi eto lang yung venue natin kasi wala akong ibang mahanap na place kasi medyo messy dun sa labas kasi nandun yung mga kids tsaka mga epal yan guys eh. So dito na lang ako sa isang sulok dito sa room namin para medyo tahimik dito. So tara na guys, hindi na natin patagalin, i-open na natin yung box. By the way, meron na din pala akong unboxing guys na very cheap mountain bike shoes. Kung hindi nyo pa yun nakita guys, make sure to click somewhere dito. Ilalagay ko yung link dito somewhere sa itaas, lalabas yan. So click nyo na lang guys. The brand of that mountain bike cleat shoes is Speed. So make sure to check it out guys. Kung gusto nyo ng cheap mountain bike cleat shoes, isa din yon sa mga pagpipilian mo. Tsaka etong i-unbox ko. So make sure to watch the video, okay? So tara guys, unbox na natin. So gamitan lang natin ang kamay. By the way, yung in-unbox ko nung una is size 41 yun kasi sa kapatid ko yun, medyo maliit kasi yung paa niya compare sa akin. Tapos ito sa akin na to, size 42. So, ayan na guys. Excited na ba kayo? By the way guys, pasensya nga pala kung hindi masyadong maganda pakinggan yung Tagalog ko kasi Bisaya talaga ako guys. Marami lang kasing nagre-request sa comment section na mag-Tagalog ako para naman daw maintindihan nila. So, I'm here guys trying my very best to speak Tagalog. So, eto na guys. Eto na yung shoes guys. Pero nasa plastic pa siya. Meron lang kayong sneak peek. Wow! Yan. Clips yan guys ha. Clips yan. Yan. So, buksan na natin para makita nyo ng makita nyo ng mabuti. Wow, maganda to guys ha. Woo! Excited na ako guys. Sana naman hindi ako masemplang nito, no? So, ayan guys. Yan. Wow. Simple lang siya guys, no? Pero worth the money naman. Worth it naman siya sa presyo niya. By the way, just make sure to watch the entire video kasi somewhere in the middle or somewhere sa part ng video na to, i-reveal ko yung price nito. Kung magkano ko to nabili. Masyashock kayo guys kasi murang-mura pa din ko nabili tong shoes na to. Okay? So, just make sure to watch the entire video. So, eto guys. Size 42 nga pala to ah. Ayan. Size 42. So, eto yung bottom niya. Kaya ito yung pinili ko guys kasi meron siyang spike.
para pag naka-install na yung cleats dito, hindi ka mahihirapang maglakad. Kasi nakikita ko sa mga naka road bike na shoes o yung iba na mountain bike shoes pero walang ganito, walang spike, medyo nahirapan silang maglakad para silang kanang mura bito natunok guys, para silang na basta alam mo na yun. So as usual meron ganito. Yan, so ito yung other side guys. So black yung pinili ko para maiba naman kasi yung last mountain bike shoes ko which is non-clipless, non-clits is red yun eh. Pero nabenta ko na yun kasi I decided to go for clits. Yan, tapos yung isang side. Oh, yan. Tapos may kasama pa din ganito guys, oh. Ito yung tools niya. Ito yung tools niya na gagamitin para pwede mong tanggalin tong area na to. Pero I think guys, needed to. Needed siya kasi na-try ng kapatid ko kapag hindi niya to in-install, medyo mahirap siyang ilakad guys kasi parang medyo may vacant dito, tapos pag ganun paglakad mo para kang ginagawa mo kanamura kag madus mo guys ba, basta maglisod yung Tagalog guys eh. So mo to siya. So eto guys, eto yung purpose niya, para siyang remover tsaka tightener. Okay, so good thing na naka-freebie pa rin to. So eto na guys. Ito yung overall look niya. Maganda naman. Sulit naman sa presyo. Ayan. Tapos yung back portion niya, plain lang. Tapos brandless siya guys, brandless. Wala siyang brand na nakalagay dito. Check ko ah. So wala, brandless talaga siya. So at least maganda kasi walang brand. hindi halata na cheap guys kasi walang brand eh. So eto nga pala yung locking system niya. Para matanggal to, ihihila mo lang to guys. Ayan. Ay, mali. Wait. So para matanggal to guys, etong area na to is ipo-pull mo siya to this direction, pag ganyan. Tapos ayan, matatanggal na siya. Ito yung lock niya. By the way guys, gagawa din ako ng review. So stay tuned, gagawa ko ng review. Iko-compare ko tong cleat shoes na to, tsaka yung cleat shoes na speed na in-unbox ko dito din sa channel. Tsaka sasabihin ko kung ano yung mga pros and cons. Kasi yung isang cleat shoes guys, na-test na yun ng kapatid ko. Tapos meron siyang pros and cons na. So make sure abangan nyo yan guys. Make sure nakasubscribe kayo sa channel namin. Okay? So eto guys, eto yung main lock nya. Tapos eto may dalawang velcro. Yan. So far guys, maganda naman yung quality niya. Isusuot ko to guys mamaya. So tingnan natin kung sakto lang sa akin yung size 42. Okay. So tara, try natin guys. Okay guys, so ayan na, naka-medyas na tayo. So itatry na nating i-fit kung sakto lang ba sa atin guys. Okay, tanggalin na muna natin tong mga nasa loob. So tara, i-fit na natin guys. Size 42 nga pala to. Kasi yung Sante ko is size 43. Pero mas gusto ko tong size 42 kasi ito talaga yung right size ko eh. 42. Wow.
So far guys, maganda yung maganda yung fit niya. Wow. Ito yung ito yung ipo-pull mo guys para may extra adjustment dito sa lock niya. Yan. Wow, nice fit guys. Yung isa, try natin yung isa. Okay. Nice kayo siya guys. Tapos pag gusto mo ng extra adjustment, hihilahin mo to. Yan. Para mas maging siya guys, mas maging hugot, mas maging Tagalog yung hugot niya Yan. Wow. So ayan guys. I-check natin yung camera. Yan. Pasensya na dito sa background guys, medyo makalat guys kasi nasa playroom kasi ako ng mga anak ko. Yan. Hinihintay ko na lang yung yung clutch pedal ko guys. Kasi ngayon din yung naka-schedule na darating. Tapos gagawa din ako ng video na first time kong mag-clutch kasi hindi pa talaga ako nakapag-clutch guys. Flat shoes pa lang talaga yung ginagamit ko. So abangan nyo yun guys, make sure naka-subscribe kayo sa channel. So far, size 42 guys. Wow, eto pala yung perfect size ko talaga, size 42. Nandito yung nandito yung biggest toe ko guys. So maganda naman, maganda yung allowance niya. Wow, nice. So excited na ako mag-clutch guys. So make sure abangan nyo yung next vlogs ko guys kasi mag-upload din ako ng testing ng clutch shoes ko. So by the way guys, etong shoes na to ay price reveal na tayo no. So congratulations nga pala sa mga nagstay sa video na to up until here. So malalaman nyo kung magkano lang yung bili natin dito. So ayan na guys, sana mag-focus. So check natin. Ay sorry sorry guys, wala na nga pala tong amount kasi card yung ginamit ko dito, hindi kasi COD yung ginamit ko dito. Anyway guys, ipa-flash ko na lang sa screen kung magkano talaga yung bili ko dito. Tapos ilalagay ko na lang din yung link sa sa description below. So make sure to check it out. Alright. Okay guys, so that's it. Thank you very much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa unboxing na to. So once again, kung bago ka pa lang sa channel na to at mahilig kang magbike, so make sure i-subscribe mo na yung channel natin guys at i-turn on yung notification bell. At saka nga pala guys, abangan nyo yung video ko na i-compare ko tong dalawa, itong shoes ko tsaka yung shoes ng aking kapatid, yung speed. Tapos magbibigay ako ng mga pros and cons para naman magkaka-idea kayo kung ano yung pipiliin nyo, okay? Okay, so once again, thank you very much for watching and we'll see you in our next vlog. Bye!